close? Are they close to the president? Friends only, not really that close. Friends, kilala. Chinese investor sa Davao City, mayor si Presidente sa Davao, kilala. Hindi naman ganun ka-close talaga na sabihin mo na inner circle na Presidente na kagaya ng ibang mga kaibigan niya na mga local Chinese sa Davao na ganun talaga niya ka-close. So baka malasin tayo kay Duterte yan pag sinabi mong friends ha? So friends sila. Ha? Baka malasin tayo kay Duterte pag sinabi mong friends yun. Oh, So para friends sila. safe. Investor. Kakilala. Sige, kakilala. Kasi Oh, baka makulayan sila. Kakilala. Kilala lang sila. Iba bang friends at saka kakilala? Iba no? Kakilala. Acquaintance. Acquaintance. Kakilala. Oo, linawin natin. Ito simple. Kasi baka mamiss Mayor mo siya ng pa. Davao. Itong insidente nagnegosyo sa Davao.